guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga po ang pilot trailer ng ating pagtutok sa Interminable Thailand. Ito nga ho ay pagbibidahan naman mula sa, I guess, sa Idol Factory. Tama ba? Oo, mula sa Idol Factory. Yan, tama. Idol Factory Entertainment na pinagbibidahan po yan ni na Billy at ni Babe. Yung tambalang Billy Babe, kung maalala natin naman dun sa The Sign series. Ayan, 'di ba na hanggang ngayon hindi ko pa nare-react yung special episode ano. So pasensya na. So by the way, highway, simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. Ito na po ang pilot trailer para sa Interminable mula sa IDF. So tara na. Sisimulan na natin ang ating pagre-react in 3 2 and 1, let's play. Wow. ปล่อยฉันมึงไม่ต้องตะโกนไปหรอกมึงก็รู้ว่าวันนี้ไม่มีใครอยู่ในบ้านจะทำอะไรฉันเลยนะ Haba ng hair niya dito. Oh shucks. ตามมันไปเฮ้ย Ay grabe. Oh! ชาตินี้ผมคงไม่มีโอกาสได้ทำตามสัญญาอีกแล้ว Grabe. Grabe IDF ha. เคยนึกสงสัยใครรู้กันหรือไม่ ว่าคนเราจะรอคอย Si ใครสัก Kunyai, คนหนึ่งได้ si นานเพียงใด Keuta. Tama? Ayun. 10 Keuta. ปี100 ปี 1,000 ปี หรือไม่สามารถนับได้จนมากเท่ากับอสงไขยปี Ooh. "เรือนขาวแห่งนี้คือที่ที่ผมฝันถึงมาตลอด อยู่นี่นี่เอง Oh. เมื่อได้ย่างก้าวเข้ามาในเรือนขาวแห่งนี้ ผมก็รู้สึกได้ในทันทีว่าที่นี่คือบ้าน Mhm. และมีใครบางคนรอคอยผมอยู่ รอคอยให้กลับมาทำตาม สัญญา Oh. Wait, what? เจ้ากลับมาหาพี่แล้ว แก้วตาของพี่ Wait. Kung siya yung bumulong, ano kwento niya? I mean, before siya bumulong. ชุยชายช่างงามคำ Ang galing nung shifting, no? From light to dark. ใครจะไปลำได้เรา หากน้องไม่ซ้อมลำแล้ว เราไป Ayun. ตำแหน่งกินกันดีหรือไม่ Nakaw ng halik. พี่น้องคิดอะไร พี่แค่จะขอให้น้องวาดภาพพี่ก็เท่านั้น ได้ขอรับ So parang hanggang alaala? Hanggang alaala lang dito yung role ni Oh. ใจเย็นๆ แก้วตา At saka in fairness talaga doon sa haba ng hair niya ha. Oh! Ay, แก้ว taray.
แก้วตา โอ้ หอมชื่นใจ เฮ้ย น้องยังเหมือนเดิมมิเปลี่ยนแปลง เหมือนเดิมอะไร เฮ้ยหัว โอ้ sabi na eh. น้อง น้องเป็นไรไหม It was just the memory after all eh. เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า คุณแก้ว คุณแก้วครับ คุณแก้วเป็นอะไรหรือเปล่าครับ Wait, พี่แสน ผู้ชายคนเนี้ย เข้ามาที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้ นี่ คุณแก้วเห็นด้วยเหรอครับ นี่ก็ถามแปลก ผมมีตานะทำไมจะมองไม่เห็นเล่า ยืนอยู่นี่ไง เขาเป็นใครเหรอพี่แสน อ๋อ คุณใหญ่ครับคุณพระนายเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ เจ้าของ ไหนพี่แสนบอกว่า ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ไงเล่า คือว่า ถูกแล้ว น้องเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ส่วนพี่เป็นเพียงผู้อาศัย ต่อให้ตายแล้วเกิดใหม่มาพบกันได้อีก oh. ฉันก็จะทำให้พวกแกต้องพรากจากกันทุกชาติไป คุณโสภี At anong binabalak mo naman? เรือนเขาเจ้าหมื่นเสมอใจราช คุณโสภีมีธุระอันใด นี่ไงธุระของฉัน คุณโสภีตบกับผมทำไมขอรับ ทั่วทางพระนครเขาลือกันว่า คุณพระนายกำลังหลงไหลนางรำจนไม่เป็นอันทำงานทำการ ถึงขั้นสร้างรังรักไว้อยู่ด้วยกัน Grabe pa rin talaga yung Billy Babe as in. แก้วตา การเป็นนางรำได้เรียนรู้ศาสตร์และศิลปะชั้นสูง มีได้ช่วยยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นบ้างเลยหรือไง เหตุใดจึงกล้าล่อลวงคุณพี่ของฉัน มันคือรักแท้ Ah, เธอไม่ใช่ social. แม่หญิงจะได้รักแท้ได้อย่างไร Wow! ต่อให้เป็นฟอกตัว ก็ขัดสินสาปไม่ได้หรอกเจ้าค่ะคุณหนูทำไมไว้ดีจับมันสิฉันชักจะสงสัยแล้วสิน้องส้ม สงสัยอะไรหรือเจ้าค่ะก็สงสัยว่าแท้จริงแล้วนางรำเขาสอนกันอย่างไร หรือเขาสอนเพื่อการยั่วยวนบุรุษ ผู้ที่เจริญแล้วย่อมไม่ดูหมิ่นเกียรติและศักดิ์ศรีของศาสตร์แห่งศิลปะ So parang, so wait. Alam kong maguguluhan na naman ako dito kasi naguluhan ako doon sa isa eh. So, ibig sabihin, itong series na to is more of past, present, ganon. Tama ba, NS team? Or tama ba mga viewers? Please guide me also while this premiere or maybe while you're watching this reaction also. Number one, I was observing in the past 6 minutes of this reaction, na nandun yung kaaway ni Di ba tandaan niyo yung sa The Sign? Ano pangalan niya? Oo, yung maputing yun. Hindi pa rin nagbabago yung puti talaga no? Sadyang maputi yun. Sadya bang maputi yun? Sorry naman. So that's number one. Sorry. Ito talaga yung number one. Number one, past and present is meeting. Kaya nga masakit ng ulo ko ngayon eh. It is now meeting in one series, 'di ba? And then itong si Past, itong si Kunyay patay na pala. Tama ba? Oo, nung una I was wondering bakit nga ba bigla siyang bumulong kay Kyotai, 'di ba? So that's number one. Number two, I was also wondering patay na ba tong taong to o parang espiritu na lang ba siya? Itong babaeng to, kung bakit nga ba aagawin yung storya ng Kyota at saka ni Kunyay. 'Di ba? Parang nang aano kayo eh ha. Tuloy tayo. ค่ะ ผมนี่สำคัญกับเธอมากใช่ไหม Oh, shucks. Nung panahong yun kasi pag nagupitan ka ng buhok, ano na yan?
it will bring something that is not so good. Oh. เป็น Oh. อะไรหรือเปล่า เจ้าหมื่นเสมอใจราช นี่มันอะไรกันนะ เป็นไปไม่ได้ Oh พา wait. ของพี่ เจ้าลืมสัญญาที่ไว้ให้กับพี่แล้วหรือ Ah, shucks. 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 ฝันแบบนี้อีกแล้ว เจ้ายิ้มเจ้าแย้มแก้ม Parang medyo horror siya, ha? มาลา Horror, historical, fictional, ติดตา horrifying. Loko tong NS team, ah. เจ้าเอ่ย นี่ เป็นสัมภเวสีหรือไงอะเวลาผมใส่บาตรทำบุญทีไรนะ ต้องมาร่วมบุญด้วยทุกครั้งเลย Oh, wait. พี่เชื่อว่า Kinikilig. ทำบุญร่วมชาติใส่บาตรร่วมขัน จะทำให้เรารักกันข้ามภพข้ามชาติอย่างนี้เรา บ้า ต่อให้ต้องรอจนสิ้นอสงไขยหากเป็นน้องเอาไซส์ก็ควรค่า แก่การรอคอยยิ่ง Ang lovely nung background music ng scene na to, ha. How is it possible that he kissed a ghost? 'Di ba? Ang galing lang, ang galing lang as in kasi if I'm going to search for the definition of interminable, if I may, no. Excuse me. Ayun, interminable meaning. Ibig sabihin ng interminable is endless. So tama nga naman, 'di ba? So parang endless love yung story na kahit patay na si Kunyai sa storya, nandun pa rin siya talaga bilang ang tawag doon, para siyang ligaw na kaluluwang ewan. Alam mo yun, pero ang ganda ng chemistry. Number 1, ayan, doon na tayo sa number 1 agad. Ang ganda ng chemistry ng interminable for Billy Babe. Why? Because it shows the past and the present. The promises of the past is going to stress out in the present time. Let's say. Number 2, I love how the story goes. Kahit medyo masakit ang yung ulo ko sa kalituhan ng story na to. Ang galing lang. Alam niyo yun, ang galing lang ng pagkakalapat ng storya, especially dun sa part na pinakita dito si Saen, 'di ba? Na nakikita din pala ni Saen itong si Kunyai. 'Di ba? Parang sabi ng utak ko nga, parang nasa The Sign na naman tayo pero dito ibang kwento, ibang klase ng storya to. Pero in fairness, alam nyo, talagang even dun sa mga bed scenes na talagang dun din sila nagpainit sa The Sign before, kung maalala natin, no? Ano talaga, talagang parang pinakita talaga nila how hot they were. Not just on the bed, but for who they were as a related persons. Kumbaga, yung kanilang relasyon, yung titingnan natin dito. Gaano nga ba kainhit ika nga, 'di ba? Itong dalawang to. At yung pagpasok nga nitong si Sophie nagmumukhang parang demonyo ata to. Parang ito yata yung sinasabi ni Gokay Green na yak. Si Sophie. Oo, 'di ba? Parang panira sa BL relations, 'di ba? Kumbaga. Pero in fairness lang din kasi ayun nga yung sinabi,
naiba yung hair niya talaga. Dun lang ako natuwa lalo. Yung sa hair niya in the past was that growing. 'Di ba? Parang nag-grow. Pero I wondered if that was a wig. No? Or parang, kasi natural yung dating eh. Natural yung dating, no? Ang ganda. Ang ganda lang. Pero, ayun nga, no? So, ang galing. Ay, hindi, ito. Kasi para naman pinaputukan mo ng baril. Pero may sabi ko nga, medyo may horrifying part, 'di ba? Itong nakita nga natin ito. So by the way, Highway, yan na nga muna ang naging kabuuan ng ating reaction. Aabangan natin ang official trailer at ang episode number 1. I'm so excited for this. Kaya kung may rate ako dito, 8.5 naman, no, 'di ba? Para maiba. Kaya lang, ibababa ko ulit sa 8 ha. Oo, medyo lito ako eh. Medyo nalito ako dun sa present past kasi parang dun siya iikot sa past and present since this is interminable. Na ang ibig sabihin nga daw, 'di ba, was endless. 'Di ba? Endless lang. At yun na nga ho mga ka-NS ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Tuloy ang ating mga reaksyon sa mga official pilots. Abangan yan dito sa NS channel. Ako po si Nathaniel Subilan. As always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po si Nathaniel Subilan. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, always choose to love and to be loved. Hanggang sa muli, kayo nga po ay patuloy na nakatutok. Ito pong Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. And bye!